Tapos paano to? So obviously, ako lang pong gagawa nitong lahat ng ito sa aking sarili dahil wala naman ako ibang kasama. So, bago sirain. Charot. So, ayan, developer 5 yan actually. Ayan. So, 5 developers and purple conditioner para mag-tone down sa bleaching powder. So, gusto kong color ay color peach. Oh, medyo pink. Parang rose gold, gano'n. So, pagkatapos na ito, saka pa lang ako maliligo. Oh, hindi pa ako naliligo ngayon. Okay, so, wala ako masyado gamit. Wow! Proud pa ako eh. So, hindi ko natapos yung pagko-color kanina dahil mayroon pa akong lakad. Pero, so far, ito yung color niya. Medyo hindi siya natapos kanina, so hindi siya lahat color pink. Pero so far, nagustuhan ko siya. And itong part na to, yung hindi ko nalagyan. So, yan yung medyo off na part. Pero, ang ganda niya kapag kung nalagyan ko siya lahat, diba? Ganda. Lakas maka-mistisa. Diba? Yan. Mistisa na ba? Diba? Pak, ganyan. Sharp. So, yun. Hopefully, malagyan ko pa siya in the next days pag may time pa ako para maganda na siya all in all. Diba? Pero so far, yung results niya, kulang pa ako dito sa part na to. Bibili pa ako ng bleaching cream. Pero, ganda siya yung side nito, no? Guys, second color ko na to dahil medyo hindi pantay kasi nga nagmamadali ako, diba? So, try ko siyang coloran ulit ngayon and i-even out. Color violet kasi inaalis nun yung mga parang brassy color. So, yan yung color niya ngayon. And then, ang pinaka-latest na color niya is ganyan. Kasi, hindi ko naman siya pwedeng i-all out na pink talaga. Pero so far, okay naman siya. Parang rose gold na may shade of brown.